Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila'y may natatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa mga sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Sana sa mga solid subscriber ko po, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana ipagpatuloy po niyo po lamang pagtulong sa akin. Tatanawin kong malaking utang na loob ko po sa inyong lahat. At sa mga baguhan pa lamang po na nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga binabahagi ko pong mga video. At na mga nalaman ko po sa spiritual at physical po ay ipagkakalob ko sa inyong lahat ang aking kaalaman sa spiritual at mga orasyonis na ito. At dito nyo lang po malalaman na hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan, at huwag pong ipagyabang, gamitin lamang po para makatulong sa mga nangangailangan. Palagi mo ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan, at huwag makalimot tumulong sa mga taong hinagapos sa hirap sa buhay. Ito po ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi patutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyo ng ginawa mong kabutihan. Ipagkakalob sa iyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Sa inyong lahat, ang ibabagi ko po sa inyo ay orasyon, pangarap at tagumpay, hiwaga ng Pangasinan. Sa gabi, bago matulog at pagkagising, magdasal po ng Ama namin at sunod pong orasyon. Ito po ay pakaingatan po at malagay po tayong isaput isipan ng ating ginagawang ritual sana po ay palagi kayong magtiwala sa sarili na ito ay magagamit po ninyo. Higit sa lahat po, tiwala lang po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Sa gabi po, bago matulog at pagkagising, magdasal po ng isang Ama namin at sunod na po ang orasyon. Dasal po tayo. Ama namin, nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo. Ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito, at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa migpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, ang kapurian, magpakailanman. Amin. At isunod po yung orasyon na 3 beses po. Bini, musimatum, sanctum, amatim, igusum. Amen. Bini, musimatum, sanctum, amatim, igusum. Amen. Bini, musimatum, sanctum, amatim, igusum. Amen. Tapos ipo sa dibdib nyo ng 3 beses. At pagkatapos mausal po yung orasyon na 3 beses, ay humiling ka para pagbigyan ka. Humiling lang po kayo. Dapat ang paghiling po ay isa puso at isipan. At
gagabayan po tayo. Kung di nyo po mapagkana-gana na sa usal-usal nyo po araw-araw, wala pong masama doon kung subukan po natin. Maraming salamat po sa inyo na sana po nagusto po nyo ang aking video. Sana po ay pakaingatan po palagi at huwag ipagyabang. Tagubilin ko po sa inyo. Sana po sundin nyo po nyo palagi. Gamitin po lamang po ito para makatulong sa kapwa. Maraming salamat po. At higit sa lahat po, papasalamat po ako sa solid subscriber ko po at sa mga baguhan na nakatuklas ng aking YouTube channel. Maraming salamat po. Bye bye po.